guys, so good afternoon. So mag-unbox tayo ngayon ng ito, yung stationary bike, no? Yung indoor bike. Yan siya, oh. So bubuksan na natin. So i-unbox natin siya, no? Saka buuin natin. Yan, ang ganda. So ito sa guys, oh. Okay. Lalagay muna natin dyan. Kasi buuin natin ito. Bubukin natin. Shit. Sorry. Naputol yung ano, sobrang bigat. Bigat natin. Mabigat siya masyado. Okay. So ito yung mga bolta nut niya. Ilabas mo na natin. Okay. Lalabas muna natin, no? Para yan. Okay. Bigat. Ang bigat. Oh! Ang bigat niya. Okay, so ito guys, no? Okay. Tatampakin natin. Woo! Okay, so ito na siya. Ito na siya guys, no? So ito yung pinaka
module niya. Ay tawag nito. Pinaka-gadget niya. And ikukunig natin ito mamaya. Ito siya. So, di battery lang ito. So, makikita natin yung speed natin dito. No? So, susubukan natin mamaya pag na-assemble na natin. So, may kasama din siya itong battery. Okay. So ito sa guys, no? So i-assemble lang siya natin. Assemble muna natin ito.
napaka-smooth ng ano niya. Walang katunog-tunog guys, oh. Yan. So yun na yung fitness bike natin, no? So yan. So kung gusto nyo, kung pwede kayo mag-order sa Lazada nito, mura na, no? So susubukan natin, no? Okay. Okay. So yan. Ang ganda. Walang katunog-tunog yung pagpipidal natin. Napakasmooth ng pagpipidal, no? So yan. Gusto natin adyasan para tumigas dito. Yan. Ikotin lang natin to, yan. Tumigas na siya, no? So ramdam ko na tumigas na yung pinaka badya ko. Yung parang nasa ahon tayo. So gamit na gamit ito guys, no? Pag nasa loob kayo ng bahay nyo, napakaganda pa, no? Makikita natin dito yung speed natin, saka yung calories na nabuburn natin, no? So may oras din siya, saka yung distance. So hinihingal na ako. So okay, yun lang guys. Maraming salamat, no? So kung gusto nyo, pwede kayo mag-order nito sa Lazada, no? Fitness bike for 6,000 lang siya. So yung bigat nito nasa 15 kilograms. Bali ito yung pinakabagong model nila, no? So in-upgrade nila tong pinaka-pulley. So ito yung 2021 model ng fitness bike, nasa 15 kilograms, no? So mabigat din. Dalawang tao ang nag-deliver nito, no? So kung nakikita nyo yung pulley na sinasabi ko dito kanina, kung pwede mo siyang iangat lang, no? So lilipat-lipat mo siya. Ayan. Yan. Yan. Lilipat lang natin. Kung pwede mo siya malipat sa ibang area kasi may pulley siya. Yun. Saka ito yung pinakalagayan ng tubig. So okay guys, maraming salamat, no, sa inyong lahat. So kung gusto nyo, mag-order kayo sa Lazada para may magamit kayo sa loob ng bahay nyo. So maraming salamat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, paki-subscribe na lang. Saka paki-like na rin. Saka paki-share na rin sa iba yung mga iba kong video. Saka yung notification bell para ma-notify kayo kung sakaling mayroon akong i-upload na mga bago kong video. So yun lang guys, maraming salamat. Pinawisan na ako. Sige, thank you.